Mga paliparan sa bansa naghigpit sa gitna ng banta ng Omicron variant. May ulat si Russell Simorio ng GMA Regional TV, Balitang Miyanan. Sa pagputok ng bagong COVID-19 variant na tinatawag na B111529 o ang tinatawag na Omicron, naghigpit ang ilang paliparan sa bansa. Sa Clark International Airport sa Pampanga, maghihigpit na ang airline sa pagpasok ng mga pasaherong galing sa South Africa at Botswana kung saan na-detect ang bagong variant. Suspendido rin ang flights mula Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini at Mozambique hanggang December 15. Naidagdag din ang Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium at Italy. Although wala naman tayong direct flights coming from these countries, pero syempre hindi natin maiaalis yung likelihood na may mga pasahero who have been to these countries for the last 14 days na maaaring sumakay ng mga ibang flights na pwedeng mag-land sa Clark International Airport. Inatasan na rin ng IATF ang Bureau of Quarantine na makipagtulungan sa mga LGU para malocate ang mga pasaherong nagmula sa mga nabanggit na bansa na nakarating sa Pilipinas 7 araw bago ang inilabas ang temporary suspension. Nakatagdang pulungin ang mga kinatawan ng iba't ibang ospital sa Cebu City upang mapaghandaan ang posibleng pagpasok ng Omicron variant sa bansa. It is the best time to prepare, no? Moabot man nagdili, there's really no substitute nga well prepared ta. Ang ikinakabahala ng EOC ay ang kakulangan ng nurses sa lungsod. Sa Iloilo International Airport, pinaghahandaan din ang pagpasok ng mga turista kasunod ang pagbukas ng bansa sa mga fully vaccinated foreign travelers mula sa mga lugar na itinuturing na green area simula December 1. Mahigpit na ipinatutupad ang health protocol sa airport lalo na't may banta ng new COVID variant na Omicron. Kapansin-pansin ang pagdagdag ng pwersa ng pulis sa lugar upang masiguro na naipatutupad ang protocols. Sa Davao City, wala pang natatanggap na bagong protocol sa pamunuan ng Davao International Airport hinggil sa Omicron variant. Gayunman, tiniyak ng Bureau of Quarantine Davao ang istriktong pagpapatupad ng mga protocol, lalo na sa mga babiyahe mula sa ibang bansa. Ayon sa pag-aaral, ang Omicron ay may mas mataas na tsansa ng reinfection, mas mapanganib kumpara sa iba pang variants katulad ng Alpha, Beta, Gamma at Delta. Nakakabahala raw ito dahil sa malaking bilang ng mutation nito. Ako si Russell Simorio para sa GMA Regional TV.